Dear love, ika nga, feminine women attracts masculine men, while independent women attracts alpha laminin and mama's boy. Oo, isa ako sa mga independent women not by choice, but by circumstance. Breadwinner, panganay sa 3 magkakapatid at lumaki pang walang tatay. Kaya wala naman akong time maging feminine. Kailangan laging strong, kailangan parating in-game, bawal magkamali. Dahil ako ang backup ng pamilya. Ngunit sa kung paano ako kadiskarte sa buhay, sadyang tanga naman pagdating sa pag-ibig. Sorry, Mitch. Ngayon pa talaga nasira itong motor ko. Wrong timing. Kung kailan pa talaga biglang bumuhos yung ulan. Ivan, wala ka bang dalang raincoat? Alam mo namang tag-ulan ngayon, oh. Pasensya ka na. Hindi ko naman kasi alam na uulan pala. Dito na lang muna tayo sa gas station magpatila. Maaga pa yung pasok ko bukas. Ay, nakakainis naman. Pasensya na, Mitch. Hayaan mo, balang araw, makakabili rin tayo ng kotse. Pangako ko sa'yo yun. Maniwala ka sa akin. At kailan pa yun, ha? 6 na buwan ka ng tambay. Grabe ka naman, babe. Malay mo, yung itatayo kong negosyo, pumatok yun sa lugar namin, di ba? Ayos ba? Siguraduhin mo lang, Ivan, ha? Dahil hindi biro ang 15,000. Hindi ganun kadaling kitain ng perang yun. Ikaw naman, babe. Think positive lang. Alam mo, sigurado ako na mababawi ko agad yun. Bakit ba naman kasi ayaw mong mag-apply? Mas okay pa yung may trabaho kasi alam mo yun, may benefits ka saka job security. Ayoko. Gusto ko, ako ang sarili kong boss. Ano, ayos ba? Sus! Siguraduhin mo lang talaga, Ivan, ha? Oo nga. Trust me, babe. At balang araw, pangako ko sa'yo, ihahatid sundo kita sa kotse. Talaga, ha? Tandaan mo itong araw na to. Basang-basa tayo sa ulan. Oh, babe. Gagawin kong motivation ito para balang araw, hindi na tayo maapektuhan ng kahit anong panahon. Sus! Oh, promise, ha? Oh, promise! Tatlong taon na kaming magkarelasyon ni Ivan. Dati kaming magkababata at noon pa lang, may pagtingin na ako sa kanya. Paano ba naman? Gwapo, matangkad, mistiso, isama mo pa na napakagaling niyang mag-basketball. Kung ano ang ikinagaling ni Ivan pagdating sa pisikal, siya namang ikinahina ng kanyang loob. Paano ba naman? Kaunting rejections lang sumusuko na. Kapag hindi natupad yung plano niya, asahan mo, wala ng plan B. Bunso si Ivan sa pamilya. At sa tingin ko, masyado siyang nabibi ng mama niya. Hindi ko may kakaila sa aking sarili. Pero oo, mama's boy siya. Pero sadyang tanga lang ako sa pag-ibig at patuloy ko pa rin siyang pinipili. Hanggang sa napapansin ko na nitong mga nakarang araw, ay unti-unti na rin akong naiinis at hindi napapalagay sa sitwasyon naming dalawa. Dahil ba sa tumatanda na ako? O dahil nag-iiba na ang pananaw ko sa buhay? Yon, babe! Mabuti naman at nandito ka sa opening ni Ivan Sisig. Ano, ayos ba? Nakita mo itong sisig ko? Kompletos recados with mayonnaise and chicharon. Kamusta? May benta ka na ba? Yun nga lang, babe. Wala pa nga eh. Baka pwedeng ikaw ang maging buena mano ko. Feeling ko kapag ikaw ang unang bumili, darami yung customer natin. Sige na, bilhin mo na tong barkada meal. 150 lang. O sige na nga. Oh, Kanina pa nga ako dito eh. Kaso, wala pa rin talagang bumibili. Baka masyado pang maaga. bakit kasi dito ka pumwesto? Sabi ko naman sa'yo dapat doon ka na lang dun sa malapit sa eskwelahan pumwesto at sa may basketball court. May bayad dun sa renta ng pwesto. Dito sa tapat ng bahay, libre lang. Saka, pinost ko na rin naman sa social media na may tinda ko. Yan mo na, babe. Nagsisimula pa lang naman. Gusto ko yan na confident ka at positive palagi. Tama yan. Wag na wag kang titigil agad ha kapag pinanghinaan ka ng loob. Oo naman. Oh, eto. Ready na ang sisig barkada mo. Iuwi mo yan.
Tiyak ako magugustuhan ni na tita yan. Dinamihan ko ang serving yan. Hindi yan puro sibuyas. Nice. Ivan, una na pala ako ha. Ha? Teka lang, babe. Kakadating mo lang ah. Bakit naman uuwi ka agad? Samahan mo ko dito, please. Tulungan mo ako dito sa opening ko kasi feeling ko dadagsain ako ng customer ngayon eh. Ivan, dumaan lang ako dito. Kailangan ko na kasi talagang umuwi. Alam mo naman, pagod ako sa trabaho. Tapos pagod pa ako sa biyahe. O sige na, mauna na ako. Oh, babe, huwag mong kalimutan ha. Mansari natin sa Sabado. Labas naman tayo, please. Titignan ko ha. O sige na, una na ako. Oh, sige, sige. Mag-ingat ka, babe. Picturean mo yung sisig at i-post mo ha. Love you. I love you. Hoy, bestie! Ano ba yan? Nagbanding pa tayo dito sa inyo magsa-cellphone ka lang pala. Di sana nag-video call na lang tayo. Sorry, bestie. Naghahanap kasi ako ng murang Airbnb. Oh, staycation na naman? Tapos, ikaw na naman ang gagastos. Sino pa nga ba? Bestie, paalala lang ha. Parang pansin ko sa 3 taon niyo ni Ivan, ikaw na lang palaging gumagastos. Hindi ka ba nagsasawa? Para kang sugar mommy niyan, 31 ka pa lang naman. Mahal ko eh. Saka kahit naman ganun, sobrang faithful sa akin ng boyfriend ko. Aba, dapat lang na maging faithful siya ha. Saan pa ba siya hanap? Nandito ka oh, kita mo? Successful? Check. Breadwinner? Check. Strong and independent woman? Check na check. Kaya wag lang talaga siyang magkakamali na saktan o lokohin ka. Alam kong hindi niya gagawin yun. Pero sa totoo lang, napapagod ako. Gusto ko rin naman yung pakiramdam ng princess treatment. Alam mo yun? Yung binibigyan ka ng bulaklak kahit walang okasyon, hinahatid sundo, inaayang makipag-date sa fine dining restaurant. Fine dining restaurant? Pero gets kita. Alam mo, nakakasawa nga din yan kung sa halos 3 taon ba naman, ikaw na lang palagi ang taya. Kumusta naman bang sisigan ni Ivan? Ayun, minsan nauubos. Minsan hindi. Tapos palagi lang siya nagrereklamo sa akin, halos araw-araw. Tingnan mo, 1 buwan lang itatagal ang negosyo niyan, bestie. Pusta ako. Mukhang hindi nga ata tatagal ng 1 buwan. Sobrang hina ng loob ni Ivan. Ano na lang yung magiging future nyo? Wala rin bang balak si Ivan na bumalik sa kolehiyo? Wala rin. Nako, bestie ha. Ikaw mag-isip-isip ka na. Ano? Itutuloy mo pa rin yung staycation? Ewan? Sus! Kilala kita! Itutuloy mo pa rin yan. Marupok ka eh. Ay nako. Alam mo, ikain na lang natin yan. Tara na at sakto, luto na itong merienda. Finally! Saktong-sakto sa malamig na panahon. Movie marathon and chill dito. Ang ganda nitong napili mo, babe. Tingnan mo, ang daming board games at hindi lang yan. May PS5 pa! Ivan! Pwede bang tulungan mo muna kung may ayos tong pinamili natin? Sabi ko naman sa'yo eh. Ang lapit-lapit natin sa mga mall. Pwede namang magpa-deliver na lang. Pero gusto mo pa talagang magluto. Pagod na nga ako kakaluto ng sisig. Babe, huwag kang mag-alala kasi ako naman ang magluluto. Saka, para naman din makatipid tayo. May mga pinag-iipunan din naman ako. Ikaw naman, para namang laging wala ka sa mood. Alam mo babe, pansin ko yan sa'yo. Kaya naman tama lang na nandito tayo para makapag-relax ka. Hindi lang yan. Lalambingin din kita ngayon. Diba gusto mo to? Yung mga yakap at halik ko. Ivan, wait lang ha. Ivan, please. Kakarating lang natin dito. Oh, sige. Pwede maglaro muna ako. Gusto ko talagang itry itong PS5 eh. Hindi mo talaga ako tutulungan dito? Kahit maghiwa man lang nitong mga gulay? Mitch naman. Sayang naman itong binayad natin dito kung di ko magagamit. Saka, tagal ko nang hinihiling sa'yo na ibili mo ko ng PS5. Dito ko lang naman ito ma-enjoy. Kaya mo na yan. Sige na, dito lang ako sa sala ha. At tingnan mo, hindi nga talaga ako tinulungan. Nakakapagod din yung ganito. Daig ko pa yung nanay na may batang alagain na kasama. Nang araw na kami ay nag-celebrate ni Ivan ng aming mansari, ay ako nga lang ang kumilos upang magluto. Ako na nga bumili ng sahog, ang nagbayad ng Airbnb, habang siya, ayun,
Masayang naglalaro. Nawala na nga sa isip niya nakasama niya ako eh. Habang inihahanda ko ang mga pagkain sa lamesa, doon na talaga sumagi sa isip ko na kausapin si Ivan ng masinsinan at makipaghiwalay ng maayos. Ivan, tara na! Kumain na tayo dito! Wrong timing ka naman, babe. Tika, tapusin ko lang itong round. Ivan, please! Halos magdadalawang oras ka na naglalaro. Pwede naman siguro na i-post mo muna yan, okay lang? Ay, nako. O sige na. Sige na, ito na. Wow! Ayos! Lahat ng paborito ko niluto mo. Kumpleto! Pagnet kare-kare, garlic butter shrimp at may alimango pa. Oh, yung steak. Diba, sabi mo, magluluto ka rin nun? Bukas na lang siguro kasi hindi mo man lang ako tinulungan. Ang dami ko nang ginagawa dito sa kusina. Sorry na. Ang saya kasing maglaro ng RPG at alam mo naman, wala naman akong PS5. Tagal ko nang nagpaparinig sa'yo na ibili mo ko nun. Ivan, umupo ka na. Kumain na tayo. Okay. Yes, kakain na. Oh, kamusta na pala yung negosyo mo? Ayun. Dahil tag-ulan itong mga nakaraan, hirap bumenta. Saka, alam mo, nakakapagod din pala. Ang sakit na ng braso ko, kakatadtad ng baboy. Sabi ni mama sa akin, mas mainam pa daw na magtrabaho na lang ako. Kisa sa ganoon, ang tumal. Oh, so ano naiisip mo? Naiisip kong ubusin na lang yung stocks. Tapos, maghahanap na ako ng trabaho. Yung work from home. Kasi yung mga kumpare ko, kumikita sa bahay lang. Sanay ka bang mag-Ingles? Yun ba? Naku, edi aaralin ko. Madali lang yun. Saka, baka pwedeng pahiramin mo ako ng pandagdag pambili ko sana ng laptop. Ivan, kakapahiram ko pa lang sa'yo ng 15,000. Sana nga sikapin mo munang maibalik yun sa akin. Saka, bakit pa ang dali mong sumuko? Hindi ako naniniwala dyan sa never give up na yan. Kung hindi naman talaga nag-work, bakit pa ako magtsatsaga? Saka, ang sabi ni mama... Ivan, wala ka bang sariling desisyon? Bakit na lang yung mama mo na lang lagi nagdidesisyon para sa'yo? Ikaw naman, wala mang bunso ako. Ako ang baby. Ako ang pinaka-iniingatan. Pero hindi ka nag-grow. Ay nako, hindi ko gusto yan, Mitch. Yung kumakain tayo tapos nagtatalo tayo. Ivan, ano ba talagang gusto mo? Mitch, nandito tayo para i-celebrate natin yung relasyon natin. Hindi yung... Ivan! Mitch naman, on the spot talaga. Tatanungin mo ko kung anong gusto ko. Hindi ko nga alam kung anong plano ko mamaya sa susunod na linggo. Hindi ganoon kadali na hanapan mo ko ng sagot. Ano? Ivan, nagbibiro ka ba? Paalala ko lang ha, 31 ka na at hindi mo pa rin alam yung gusto mo? Kung ano yung plano mo? Saka hindi ka ba nagkasawa na ako na lang yung palagi nang nagtsatsaga sa relasyong to? Mitch naman, minamahal naman kita ng totoo. Alam mo yan. Wala ka namang problema sa akin. Hindi lang talaga ako sinuwerte. Ivan, palagi ako naniniwala sa'yo. Pero bakit palagi mo akong binibigo? Alam mo naman na hindi ako nagsasawa na sumuporta sa'yo. Pero nabibigatan din ako. Sana naman maging considerate ka rin para sa akin. Considerate? Babe, ano ba naman to? Alam mo, ayaw ko ng ganito. Yung mga pagtatalo-talo. Kasi ayaw mo akong pakinggan. Yun ang katotohanan. Ayaw mong harapin yung sitwasyon mo, Ivan. Ivan, kailangan mong mag-grow. And sa tingin ko, nagiging comfort zone mo ako? Nagiging comfort zone mo ang relasyon na ito. Hindi ka na-inspired na magsikap kasi alam mo na palagi akong nandito para saluhin ka. Wala ba akong naibabalik sa'yo? Wala ba akong mga naitutulong? Ha? Ano? Mitch, anong comfort zone? Hindi lahat matalino, hindi lahat madiskarte, masikap, nakagaya mo. Okay, sige! Loser ako! Ano ba? Sige! Ano ba gusto mong itawag? Tambay? Pogi lang? Palamunin? Ano? Masyado mo pang pinapaganda bakit hindi mo na lang ako diretsuhin? Mitch, alam mo, ikaw lang yung taong nagbibigay ng lakas ng loob sa akin. Tapos ito, bigla mo ako. Ayoko na, Ivan. Ha? Ayoko na. Anong ayaw mo na? Matagal ko nang pinag-iisipan to. Siguro tama lang na makipaghiwalay ako sa'yo. Maghiwalay na tayo para matuto ka na tumayo ka sa sarili mong mga paa. Alam mo kung paano kita sinusuportahan at paniwalaan. Pero tao lang din ako, Ivan. Tao lang ako. May hangganan at hanggang dito na lang yun, Ivan. Bakit may paganito ka pa? Akala ko, celebration ng mansa nito. Pala supper mo na pala to
Tingnan mo, iiwan mo rin pala ako. Sana, hindi ka na lang nagparamdam sa akin. Ikaw tong unang nagkagusto sa akin, tapos ikaw din itong mangiiwan. Kasi request mo to, di ba? Gusto ko lang din na makapag-usap tayo ng masinsinan. Huwag ka mag-alala, okay lang lahat. At mag-check out ka na lang ng 12:00 ng tanghali. Ha? Anong 12:00 ng tanghali? Ano to? Iiwan mo lang ako dito, Mitch? Oo, iwan kita. Mitch naman. Final na ba yan? Wala na ba talaga? Ganun na lang yun. 3 taon na tayo, Mitch. Ngayon ka pa ba susuko? Ivan, I'm sorry. Patawarin mo ko. Mitch. Mitch naman. Uy. Kahit na palagi ako sumusuko sa buhay, hindi ko naman inisip na sumuko sa'yo. Ivan, kasi hindi na kasi to healthy eh. Hindi na healthy to sa akin. May mga plano din ako sa buhay. May mga gusto rin akong maranasan. Kahit ba magsumamo ako sa'yo, wala na ba talaga? Patawarin mo ko, Ivan. Patawarin mo ko, pero ayoko na. Mitch. Dear love, 1 linggo na nga ang nakalipas at narinig ko pa rin ang mga hagulgol na iyon ng ex-boyfriend kong si Ivan. Akala ko nang una ay hindi magiging madali para sa akin ang bitiwan o kaya naman ay balikan ko siya agad. Pero sadyang napapagod na ako at sarado na ang puso ko. Natutunan ko na hindi laging sapat ang pag-ibig. Mahalaga rin na makita mong hindi laging ikaw ang lumalaban. Ang pagkakaroon ng katuwang sa buhay ay nangangahulugan na may kasama kang nagsisikap na gawing posible ang mga pangarap. Babae ako pero ako ang nagbuhat. Lumabas ang aking masculine energy. Ayoko nang maulit muli yun. Gusto ko nang maging feminine. Kaya mas magiging mapili ako at hahanap ng lalaking masikap at may pangarap.